mama, don't stress your mind. We coming home to Hi guys, what's up? It's me again, Lowy Andoyo, ang bayot-ikagan sa sulok. For today's video is, I have something to tell you that, kung ano yung ginagamit yung editor, which is, Motion Ninja. Hindi po siya sikat na editor or video editor, pero, napakaganda po ng mga tools niya sa pag-i-edit. So, nandun na po lahat. Sound, green screen effect, lahat po ng gusto nyo, nandun na po. So, ipapakita ko lang po sa inyo kung paano po siya gagamitin. At saka, ilalagay ko po yung download site sa description box ko mamaya. So, let's start! Okay, let's start po. Sa nakikita po yung nandito na po tayo no, sa cellphone ko. And then, may nakalagay po dyang Motion Ninja. At yan po yung apps na gagamitin natin sa pag-i-edit ko, which is yung sinasabi ko pong libre at walang bayad. Okay, pindutin na po natin yung Motion Ninja. And then, pag nakapunta na po tayo sa apps is maglo-loading po siya. Offline po siya. Hindi na po siya pwede gamitin sa online. Basta may download na po kayo. Okay, ito po is, try po natin tong, pagkapasok natin is, yan yung makikita natin. And then, say for example po is mag-filter po tayo. Yan po yung original na walang filter na video po. And then, maglalagay po tayo ng filter which is, dito lang po natin, pipindutin lang po natin tong filter. Okay, filter lang po, filter. And pa maghanap po tayo ng magandang filter. Parang nasa iPhone po yan. Marami po siyang mga filter na mapipilian po, gaya ng mga nasa Lightroom or ayan po, parang nasa Lightroom. Marami pa po siyang mga filter na magaganda. Ayan po yung mga filter niya po. Pwede po siya mamili ng kahit anong filter basta kung ano yung gusto nyo po. O, ayan po. And then, dito naman po tayo sa mixer. Sa mixer po tayo, ayun pa, mixer po. And then, marami po tayong makikita dito, may stock footage po tayo, which is, magda-download lang po tayo ng mga green screen effect dito para magamit natin. So, ito lang po yung na-download ko, yung subscribe button, ayan po. Try po natin, maglo-loading lang po siya, saglit lang po yan. And then, pwede na natin siyang palakihin, and then ilagay natin dito sa gilid. So, ayun po, napakadali lang po, diba? Basta ito na po yun, nandito na po yung lahat ng gusto nyo. Motion Ninja po ang tawag sa apps na to, which is napakadali lang po siyang gamitin. And then when it comes to audio naman po is marami po tayong mga audio na makikita dito, which is napakadali po at hindi po siya copyrighted. So, dito po tayo. Ayan po, pang vlog. Marami pong mga kantang bagay sa pag-vlog po. Ayan po. So, as I repeat po, hindi po copyrighted yung nandito po ng mga tugtugin kasi po, hindi po siya kina-copyright ni YouTube or ni Manoy. Okay, let's start po. Dito po tayo sa sound. Marami pong mga sound na mapipilian. So, transition po. Ayan po, diba? Lahat ng gusto nyong sound is nandito na po. When it comes to edit or kahit ano po. So, sa movie, napakadami pa pong mapipilian at kailangan i-download mo na libre po. Okay, dito po tayo sa favorites is yung mga na-star mo po. Ibig sabihin, favorite mo po yan. Sa local po, pwede naman po tayo mag-add ng mga audio dito po sa local natin. Kung may na-add na tayong mga download na mga audio. Okay, sa sticker po is marami pong mga sticker na gumagalaw po dito is napakaganda po siyang gamitin, which is pwede nyo po siyang pagalawin or kahit anong gusto nyo basta sa gusto nyo lang po. Ayan po, ito po yung editor ko, which is napakasimple at napakalibreng apps na walang bayad at wala rin po siyang ano tawag noon, at wala rin po siyang watermark. Sa nakikita niya po is wala po siyang watermark. Hindi gaya ng iba na dito makikita kasagaran yung watermark dyan. Or dito, or dito, or dito. Basta nandyan sa mga gilid-gilid niya. So, ayan po. Ayan po yung, ito po yung
editor na gamit ko. And then, napakaganda po siyang gamitin, which is, tawag po dito is Motion Ninja. So, that's it. Yun po yung editor ko. At sana po nakatulong po sa inyo kung sa pag-i-edit po, especially sa mga editor na may, ano pa dito, mga watermark, which is, nakaka-booking po siya tingnan sa mga vlogs. And then follow and subscribe for more video and also tutorial kung paano gamitin at kalagkarin o halukayin ang mga site na may mga magagandang editor na apps.